talaan. Ang katabi tao pa siya. Kasi itaman atin. Pili. Kasi itaman. Atin. Atin ang ito. Ngayon, alam? Alam mo? Napisik mo, ada na alam? Da. Hindi lang po natin. Ang sagbukutin lang dito. Panapan ko. Ang teacher may mga batit nga ore pang kastalaan. Laman di cellphone ko nga bu. Mumay. Mumay. Hello, welcome to my live stream, guys. Hello, Mr. Cat. Shout out, sir. Don't. Hi, 15 million in the house. Shout out. Hello, how are you? 9 million. Happy Father's Day to all of you. Hi, happy Father's Day. Doktor, energy doktor. Bye.
Sugar Sweet, Happy Father's Day. Hello. Thanks for subscribe. How are you, so Sugar Sweet? Thanks for subscribe. Hello, Happy Father's Day. Allah! Here I am, how do you do? Oh, nagilagtan na daw to eh. Hello, Sir Big Lion. Ay, Big Lon.
Hello. Drama pa more, more. Tignan nyo guys, oh, kumakalbulis. Hello, welcome to the Philippines. It's more fun in the Philippines. Di ba't sabi mo hindi mo ako iiwan? Hindi pa babayan ika'y nawala. Hindi ba't sabi mo sabay tayong tatanda? Teka, tingnan. So guys, hello, how's your day? All of you, hello, hello, talk to me. Di ba't sabi mo sabay tayong tatanda? Bakit bigla ka nandyan sa kabilang mukha? Di ba't sabi mo hindi mo ako iiwan? Hindi pa babayaan na ika'y mawala. Hindi ba't sabi mo sabay tayong tatanda? Bakit bigla ka na lang nandyan sa kabilang buhay? Hindi ba't sabi mo sabay tayong tatanda? Alam nyo guys, simula nung nagbuntis ako sa panganay ko, unang nagbago sa akin ito eh. Talagang buntis pa lang ako mga ilang months. Bukod sa sensitive ako sa paglilihi, ito pa, sa physical. Ito yung number 1 na nagbago. Alam niyo yung kahit nakaganyan siya, oh. Kahit nakaganyan. Ganito sila. As in, sobrang nipis-nipis. Super nipis. Ang nipis-nipis. As in, kitang-kita yung mga ganyan niya. OMG. That's my biggest flex. Ito ba naman ako? So this is me without makeup. Can you see that? Without makeup. No lipstick. No pulvers. No eyebrow. No contact lens.
So being a simple and be yourself is the best, right? Mayam Pa-open mo kini ate. You are my sunshine. Dito kay na, ida pang datan, GTV Jay. My sunshine, you make me happy. Ida pang TV Jay Joy. Nakita. Ida pang datan peng. Good, King Kong. Yes. Yes. Daanan na mawanag basura. Drama pa more. Tips. Grace. Takot na akong umibig, ayoko nang maging sawi. Prosesyon. Mascara. Papa Dudut story. You guys, you like Papa Ang Centrum Dudut? Advance, may triple immunity protection. Dito Para sa malakas ang Papa resistensya. Dudut Ang mga kwento ng story. pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa. Dito sa Barangay Love Stories. Uy, Lyra, bakit hindi ka pa nag-aayos ng gamit mo? Hindi pa kasi ako tapos dito sa report na ino-audit ko. Tapos na yung shift natin, kaya pwedeng sa Monday mo na lang tapusin yan. Halika na, ayusin mo na yung gamit mo. Naka-overtime ako ngayon, Karil. Ano? Friday na Friday, tapos naka-overtime ka pa rin? Eh ano naman? Wala naman kasi akong ibang planong gawin ngayon. Well, may plano kami ng ibang office mates natin na gumimik. Kaya ang mabuti pa, i-cancel mo na yung overtime mo at sumama ka na lang sa amin. Tinatamad ako, kayo na lang. Tinatamad kang gumimik pero sa overtime sinisipag ka. Ganun Sinisipag talaga. ka? Sayang Pag sa kasi hindi overtime, naman sila sinisipag palagi ka? nagpapa-overtime dito sa office. Kaya sinasamantala ko na. Hay nako, kaya hindi ka nagkakajowa kasi masyado kang workaholic. Hay nako, Sino ba kasi hindi may ko sabi na magka-jowa. gusto ko magkajowa? Bakit? Sino ba Talaga? nagsabi gusto mong magka-jowa? Ayaw mo pang magkajowa? Kahit pa si Rhea naman ligaw sa'yo? O bakit naman nadamay siya sa usapan? Kasi napaka-obvious na may gusto siya sa'yo. Nako, wala ka lang maasar sa akin kaya pati siya dinadamay mo. Basta ayoko magkajowa, okay? Dagdag problema lang yun sa buhay. Nakaka-stress kaya ang may karelasyon. Kasi parang palaging limited ang mga kilos nating babae. Kailangan na i-consult pa natin sa kanila yung mga bagay na gusto nating gawin. Kaya madalas, nakakasakal din sila. Uy, hindi Yung ibang jowa naman, hindi nakaka-stress na karelasyon. Lalo na kapag marunong kayong mag-give and take pagdating sa desisyon. Parang yung boyfriend ko, palagi siyang sweet sa akin, saka sinusuportahan niya lahat ng gusto kong gawin. Hindi siya nakakasakal pero nakakabusog siyang magmahal. Yak! Ang corny naman nun. Oy, grabe ka ha. Wala ka lang love life kaya hindi mo ma-appreciate yung sinasabi ko. Pero hindi ka ba talaga sasama? Kasi naghihintay na sa akin sa labas yung ibang office mate natin. Hindi na. Kailangan ko pang tapusin yung mga ino-audit ko. Naka-assign na sa pangalan ko kaya kailangan ko na talagang gawin. Sure ka na talaga? 100%? Wala nang bawian? Oo nga.
enjoy. Enjoy! Ay, kulit talaga nun ni Karil kahit kailan. Ang kulit talaga ni Jojo kahit kailan. Parang gusto ko ng kape ah. Parang gusto ko na. Hi, Lyra. Oh, Rehan! Hindi ka pa pala umuwi. Oo, naka-overtime din ako eh. Eto, kape oh. Nung makita ko na nandito ka pa sa station mo, kinuha na kita sa vending machine. Wow, sakto! Tatayo na nga sana ako para kumuha ng kape. Thank you ah. You're welcome. Parang kinukulit ka na naman ni Karil kanina. Oo, niyayaya niya ako na sumama sa gimmick nila. Alam naman niyang hindi ako mahilig gumimik, pero kinukulit pa rin talaga ako. Ikaw, bakit ka naka-overtime eh Friday ngayon? Ang dami ko pa rin kasing kailangang tapusin. Pwede mo naman sigurong balikan sa Monday yun. Hindi ka ba niyaya ni na Karil kanina na sumama sa kanila? Kanina pa nila ako sinabihan, pero nagpasa ko agad. Kasi hindi rin naman ako mahilig gumimik kagaya nila. Talaga? Oo, bakit? Mukha ba akong gimikero o tambay sa mga bar? Hindi naman. Akala ko lang kasi kagaya ka ng ibang kaopisina natin na kapag Friday, palagi nagmamadaling matapos ng trabaho para makapag-happy hour na. Anyway, salamat ulit dito sa Anyway, kapera. salamat pala Balikan dito ko sa muna kape, itong ha? ginagawa ko para matapos na rin ako. ginagawa ko. Para matapos na ako sa ginagawa ko. Papadudot 5 taon na ako sa kumpanyang pinagtatrabahuhan ko nang makilala ko ang kaopisina naming si Ray Andrew, o Rean for short. Ako ang nag-train sa kanya pagdating sa mga tasks na kailangan niya gawin. Pero may pagkasuplada kasi ako. Pero may Kaya pagkasukulada hindi rin talaga ako. kagad kami nag-close. Kaya di talaga ako. Kinausap ko lamang siya pagdating sa trabaho. Pero kapag walang kinalaman doon ay hindi ko na siya kinikibupa. Ganon din naman ako sa ibang kaopisina ko, kaya ilan lang din ang mga ka-close ko. Pero nang maging regular na si Rehan sa kumpanya at makasama ko sa team ay doon ako nagsimulang maging mabait sa kanya. Papadudod sa training pa lamang ni Rehan ay ramdam ko ng iba ang mga tingin na ginagawa niya sa akin kapag magkasama kami sa isang station. May ilang beses pa nga niya akong binigyan ng libreng kape o merienda. Bilang pasasalamat daw sa pagtitrain ko sa kanya. Pero lahat yon ay hindi ko ginawang big deal, lalo na at wala pa sa isip ko noon ang pakikipagrelasyon. Wow na Ay, mga imura! Bantay simpatay ito damdam mo. Datay talaga nito bagi. Kailangan na ako ng bundok-bundok. Wapo naman si Rean, matangkad siya, Paano din pala. maputi, tapos maganda pa ang biceps na baka kapag nakasuot siya ng fitted na t-shirt o kaya ay polo shirt. At sa totoo lang, papadudot, wala sigurong babayang hindi magkakagusto. Kapag niligawan niya, papadudot. Papadudot. Uy, Lyra, anong balita sa'yo? Ha? Wala namang bago, ganun pa rin. We, walang bago? Oo nga. Ano pang dapat kong isagot sa tanong mo? Kung kayo na ni Rayan. Ha? Saan naman galing yan? Eh di sa ibang kaopisina natin. Pero teka nga, mamaya ka na mag-type dyan. Naka-coffee break ka, di ba? Tapos nagpapaka-busy ka pa rin dyan sa trabaho. Wala naman kasi akong ibang gagawin. Mamaya mo na nga ituloy yan. Magpahinga ka naman kahit konti. Hi, Lyra. Coffee break mo na, di ba? Oo, ikaw din ba? Oo. Eto nga pala. Kinuha kita ng kape sa kama mo. Lapag ko na sa mesa mo, ha? Uy, grabe, thank you. Palagi ka na lang may pamerienda sa akin. Alam ko kasi na hindi ka naman aalis dito sa station mo kahit coffee break mo, eh. Isa lang ba yung dala mo, Rean? Oo, pasensya na. Hindi ko kasi alam na nandito ka sa station ni Lyra. Gusto mo ba ikuha rin kita sa vending machine? Ay naku, hindi na. Nakakahiya naman kung babalik ka pa sa pantry para ikuha ako ng merienda. Eh, hindi mo naman ako girlfriend. Uy, Karin! Ano ba yung sinasabi mo? Ay, sorry. Hindi pa ba kayo
magjowa? Fernando. Akala ko kasi kayo na. Nako, hindi pa. Hindi pa. So malapit na. Karil, puro kalokohan na naman yan lumalabas sa bibig mo. Hindi naman kalokohan yun. Nagtatanong lang ako kasi curious nga. Balik na muna siguro ako sa station ko, Lyra. May gagawin pa rin kasi ako eh. O sige, thank you ulit dito sa merienda. Wala yun. Sige, balik na muna ako sa station ko ha. Bye, Lyra. Bye! Sige, Karil. See you! So ano, nanliligaw na nga si Rean. Bet mo na? Mahal mo na? Grabe, lakas makatito boy ng mga tanong mo ah. Sabi ko nga kanina, curious lang ako. Kaya sana, sagutin mo na ng diretso para hindi ka na masyadong pinagchichismisan dito sa office natin. Hindi ko boyfriend si Rean, okay? Pero nanliligaw na siya. Hindi? Eh bakit parang hindi ka naman sigurado? Ewan ko. May mga sweet gesture kasi siya na hindi ko alam kung bibigyan ko na ba ng meaning o ano. Kung kami nga ng mga kaopisina yung dalawa, binibigyan na ng ibig sabihin ng mga ginagawa ni Rean eh. Siyempre, dapat ikaw rin. Girl, trainee pa lang yung si Rean. Alam na ng lahat dito na may crush siya sa'yo. Ang tanong dyan, kapag ba nanligaw na siya sa'yo, may pag-asa ba? O bakit natameme ka na dyan? Hindi ko rin kasi alam ang isasagot ko. Oo, hindi lang naman. Napakasimple. Saka Lyra, wala na sa kalendaryong edad mo. Hihintayin mo pa bang bumingo card ka bago ka pumasok sa isang relasyon? Ay, ewan ko. Ano ba kasing pumipigil sa'yo? Yung totoo, kwento mo na sa akin para naman mag-gets kita. Natatakot lang kasi ako. Natatakot ka saan? Natatakot akong pumasok sa relasyon. Tapos magaya lang din ako kay mama. Na ilang beses sinayaan ang sarili niyang masaktan nang dahil lang sa pagmamahal niya kay Papa noon. Natatakot ako magmahal at masaktan lang sa huli. Kaya hanggat pwede pinipigilan ko ang sarili ko. Alam mo, parte ng buhay ang masaktan. Kaya dapat ano man ang mangyari, handa kang sumaya o mabigo. Kasi ang mahalaga naman doon, sinubukan mo at wala kang pinalampas. Habang tumatagal, Papa Dudut, ay mas nararamdaman ko yung mga ginagawang espesyal ni Rean para sa akin. Lalo na nga nang medyo maging close na kaming dalawa, Papa Dudut. Mas napapadalas ang pagbibigay niya ng kape sa akin, lalo na at alam niyang mahilig ako sa kape. Hinihintay niya rin ako na mag-break time para sabay na kaming kumain. Kaya naman madalas kaming tuksuhin ng mga katrabaho namin. Dahil sa mga simple sweet gesture niya, ay doon ako unti-unting nagkagusto kay Rean, Papa Dudut. Pero pinigilan ko ang nararamdaman ko na yon dahil takot po akong pumasok sa isang relasyon. Takot ako na magtiwala at magmahal ng lalaki. Tapos magagaya lamang ako sa mama ko na ilang beses sinaktan ni Papa. Battered wife kasi si Mama. Saksi ako kung paano siya murahin at saktan ni Papa physically, lalo na kapag nakakainom po ito ng alak. Kung hindi pa mao-ospital si Mama ay hindi siya tuluyang makikipaghiwalay kay Papa. Dahil ako ang panganay, ako ang nakasaksi sa lahat, Papa Dudut. At nadala ko ang takot na magtiwala sa mga lalaki hanggang tumanda na nga ako, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Minsan nagkasakit ako at ilang araw na hindi nakapasok, Papa Dudut. Dinalaw ako ni Rean sa bahay na may dalang mga prutas. Doon siya nakilala ni Mama at nakakwentuhan. Doon na nga rin siya nag-dinner at nang makaalis siya ng bahay ay kinausap ako ni Mama tungkol kay Rean. Tinanong niya ako na nililigaw daw ba ito sa akin at sinabi ko naman na hindi. Mabait daw na lalaki si Rean at kahit saglit lang silang nagkausap ay naramdaman niya raw ang sincerity nito. Sinabi ko na wala pa sa isipan ko ang pakikipagrelasyon at tinanong ni Mama kung si Papa raw ba ang kadahilanan. Kung yung takot ko raw ba dahil sa nasaksihan ko na relasyon at pagsasama nila ang pumipigil sa akin na magtiwala at magmahal.
Hindi kaagad ako nakasagot pero sa huli inamin ko na oo, yon ang dahilan. Pinayuhan ako ni Mama na sana'y huwag ko nang dalhin ang takot na yon, Papa Dudut. Lalo na at nagkaayos na sila ni Papa. Hindi man sila nagkabalikan ay nagkaroon naman daw sila ng maayos na closure. Napatawad na ni Mama si Papa. Kaya sana raw ay maging ganun din ako, Papa Dudut. May mga oras naman na nagkikita kami ni Papa ilang taon pagkatapos nilang maghiwalay ni Mama. Dinadalaw niya kami sa bahay ng mga kapatid ko pero hindi na ako naging close pa sa kanya. Iba kasi ang takot na iniwan niya sa akin, Papa Dudut. Naging civil na lamang ang pakikitungo ko sa kanya. Nang lumalim pa ang friendship namin ni Rean, at nauwi na nga sa panliligaw niya ay nakwento ko na rin sa kanya ang tungkol sa trauma ko sa pagsasama ng mga magulang ko. At nangako siya na kahit kailan ay hindi mauuwi sa ganon ang magiging relasyon namin kung magkataon, Papa Dudut. Upo muna tayo doon. Sige, napagod na rin ako maglakad. Dito tayo para hindi masyadong mainit. Ay, nakaupo rin. Napagod ka ba? Medyo, pero nag-enjoy naman ako sa mga ginawa natin. Yung pagrenta natin ng bike kanina para makapag-ikot dito sa oval, pagdaan sa simbahan, pagkain ng ihaw, hanggang sa paglalakad natin papunta dito sa park habang inuubos tong cotton candy na binili natin. Nakakatuwa nga eh. Para akong bumalik sa pagkabata ko. Ikaw naman kasi, puro ka trabaho. Yun lang kasi ang alam kong gawin mula nung maging breadwinner ako ng pamilya namin. Pero di ba tapos na rin namang mag-aral yung mga kapatid mo? Oo, yung sumunod nga sa akin may asawa at isang anak na. Buti hindi ka kinukulit sa inyo na, alam mo na, mag-asawa, ganun. Palagi nila akong kinukulit, lalo na kapag may family gathering kami. Sa side kasi ni Mama, ako yung pinakapanganay na apo. Kaya palagi akong hinahanapan ng boyfriend kapag nakikita ako ni Lola. Pareho pala tayo. Kasi palagi rin akong tinutokso kapag may family gathering kami. Tagal ko na raw kasing walang pinapakilala na girlfriend sa kanila. At excited na raw sila sa magiging apo nila sa akin. Wala pa nga akong asawa tapos hahanapan kagad ako ng apo. Ganun talagang matatanda. Gusto nila makita na ang magiging apo nila habang malakas pa sila. Lyra, may tanong lang ako. Ano yun? Nararamdaman mo ba na gusto ko? Nasabit naman ako dito sa cotton candy na kinakain ko. Buti na lang mabilis matunaw sa bibig. Naku, sorry. Nabigla ba kita? Etong buko juice, oh. Sige, akin na. Salamat. Ano nga ulit yung tanong mo? Kung nararamdaman mo na gusto kita. Oo. Kasi hindi mo naman siguro ako yayayain na lumabas tayo kung hindi mo ako gusto. So, ibig sabihin pa ng pagsama mo sa akin ngayon, gusto mo rin ako. Uy, grabe. Masyadong assuming ah. Hindi ba pwedeng gusto ko lang ding lumabas at mag-enjoy? Kasi matagal-tagal ko na rin hindi nagagawa to. Nagbibiro lang naman ako. Pagi ni Pampang mo daw Pero pa. thank you kasi binigyan mo ako ng time Ito pa ngayon. man dyan ito pantay. Kahit alam ko na hindi ka mahilig mamasyal, dito ka. Sinamahan mo ako. Masaya ka rin namang kasama at kausap. Pero hindi ibig sabihin nun may gusto na ako sa'yo ha. Alam ko, hindi rin naman ako nagmamadali. Gusto ko rin na mas makilala natin ang isa't isa para maramdaman mo na seryoso ako sa'yo. Lyra, dito pang bubola ha. Unang beses pa lang kita makita. Kahit sinusubladahan mo ako nun. Alam ko na gusto na kita. Rehan, sa totoo lang, hindi ko alam ang isasagot ko sa'yo. Siguro kasi bago sa akin lahat to eh. Nakwento ko naman na dati na Ito pa hindi pa ako nagkaka-boyfriend. Kaya hindi ko alam kung hanggang kailan ka maghihintay para maging handa
ako. Okay lang, naiintindihan ko. Basta ang mahalaga, gagawin ko lahat para mapatunayan sa'yo at sa mga taong nakapaligid sa'yo na seryoso talaga ako sa nararamdaman ko para sa'yo, Lyra. Papa Dudut, habang mas nakikilala ko si Rean ay mas nararamdaman ko ang sincerity niya. Hindi lang kasi ako ang niligawan niya kung hindi pati na ang buong pamilya ko. Kapag walang pasok sa trabaho ay pumupunta siya sa bahay para makipagkwentuhan kay mama o makipag-bonding sa mga kapatid ko. Madalas din na may dala na siyang pagkain o sa mismong kusina namin siya nagluluto. Tuwang-tuwa nga si mama kasi nakakapag-bonding sila sa kusina. At natutuwa rin ako na makita kung paano siya naging close sa pamilya ko. Kaya naman, tuluyan ang nahulog ang loob ko sa kanya. Papa Dudut, sinagot ko ang panliligaw ni Rean noong magkasama kami sa isang park. May dala akong 2 cupcake at binigay ko sa kanya para buksan niya. Nakasulat sa icing ng 2 cupcake ang isang letrang O, na kapag pinagdikit ay mabubuo ang salitang Oo. Grabe, ang tuwa niya noon at halos magsisigaw siyang naluluha sa park na yon. Kung hindi ko pa siya natatawang sinaway ay hindi siya hihinto sa ginagawa niya. Sa mga sumunod na linggo at buwan ay pinakita ni Rean sa akin kung gaano niya ako kamahal, Papa Dudut. Mas naging sweet pa siya at may effort. Ang tuwan-tuwa rin si Mama nang malaman niya na sa wakas ay sinagot ko na si Rean. Kaya lang ay na-force to resign si Rean sa kumpanya namin dahil may nakaaway siya na kaopisina namin. Medyo malayo ang kumpanyang nilipatan niya kaya naging bihira na sa isang linggo ang pagkikita naming dalawa, Papa Dudut. Nakauwi rin sa wakas. Grabe ang traffic. Cellphone Saan ko ba yung susi ko? tinagapan. Bakit ngayon ka lang nakauwi? Nagulat naman ako sa iyo, Rean. Anong ginagawa mo rito sa labas ng gate namin? Ang tanong ko ang sagutin mo. Bakit ngayon ka lang nakauwi? Nag-chat naman ako sa iyo kanina na may max overtime sa opisina. Kaya ito, late na ako nakarating dito sa bahay. Eh bakit hindi ka na nagre-reply sa mga text ko? Na-empty bat na kasi cellphone ko at wala rin akong dalang charger. Hindi ka man lang nanghiram kay Carilo sa ibang kaopisina mo? Busy kaming lahat doon kanina kasi nga tinatapos namin mga trabaho kaya wala na akong oras para manghiram ng charger. May oras ka na makipaglantian sa iba pero yung mag-effort na ma-replyan ako, wala. Ano ba sinasabi mo, Rean? Tama talaga siguro yung inaala ko na kaya nawawalan ka na ng oras sa akin kasi may iba ka nang nilalandi. Saan mo ba napulot yung mga sinasabi mo? Walang ganon! Busy lang ako buong araw sa trabaho kaya hindi kita masyadong nare-replyan. Bakit pa ganyan ka mag-isip sa akin? Kasi alam ko ang takbo ng utak niyo mga babae. Malingat lang kami na boyfriend niyo. Gagawa na kayo agad ng kalokohan. Ganyan ba talaga kababang tingin mo sa akin? Grabe ka naman pala mag-isip. Alam mo, mabuti pa umuwi ka na kasi gusto ko na rin magpahinga. Sandali lang! Kinakausap pa kita eh! Aray! Bastos ka! Rean! Nasasaktan ako! Ano ba? Pagod ako! 4 na oras ako nag-overtime sa trabaho tapos mag-iisipan mo pa ako ng ganyan? Paano hindi ako mag-iisip ng kung ano? Eh ang simple-simple mag-reply pero di mo nagawa. Hindi lang ako nagka-reply, nagagalit ka kagad! Ano ba klaseng relasyon to? 24/7 na dapat updated tayo sa isa't isa? Kung ganun ang setup ang gusto mo, pues sorry pero hindi ko kaya! Umuwi ka na dahil gusto ko na talaga magpahinga! Bitawan mo sabi ako eh! Chicken? Oh, ayan! Lyra! Lyra, sorry! Hindi ko sinasadya. Chicken? Namiss lang naman kita. Kaya Chicken? nga ganito ako ngayon. Sorry Banana? na. Sorry talaga. Gusto ko Banana? na magpahinga! Papasok na ako sa loob! Lyra, please. Patawarin mo na ako. Ayokong matapos ang gabing to na hindi tayo nagkakaayos. Alam ko naman na mali ako kaya nagsusorry na ako ngayon. Ano gusto mong gawin ko? Lumuhod dito sa harap mo? Umiyak? Magmakaawa sa'yo?
Sabihin mo sa akin, gagawin ko. Patawarin mo lang ako, please. Oh, ito, lulod na ako. Sige na. Tumayo ka na dyan. Okay na tayo. Talaga? Pinapatawad mo na ako? Oo. Sorry talaga, Lyra. Sorry kung nasaktan kita. Hindi na mauulit yun. Promise. Sige. Gusto mo bang pumasok sa loob para magkape saglit? Pero di ba, pagod ka at gusto mo na magpahinga? Ayos lang naman sa akin. Para at least makapagkwentuhan tayo saglit bago ako matulog. Ano, tara? O sige, ako na magbubukas ng gate. Papadudot nang maging kami ni Rean ay napansin ko na mabilis palang uminit ang ulo niya sa maliliit na bagay. Kaya siya napaaway sa isang kaopisina namin kasi nakita niya na natapunan nito ng kape ang bag ko. Nagsorry naman yung kaopisina naming lalaki pero kwenelyuhan pa rin siya ni Rean. Hindi pa doon natapos ang gulo at nagawa siyang suntukin ni Rean. Dahilan para mapatawag silang pareho sa HR office. Nag-file ng complaint ang kaopisina namin at binigyan na lamang ng option si Rean na mag-resign para hindi siya magkaroon ng masamang record sa kumpanya. Papadudot na kasanayan ko ng madalas kaming magkasama ni Rean. Lalo na nga at mahigit isang taon kaming naging magkatrabaho. Kaya naman nang malipat siya ng ibang kumpanya ay nami-miss ko yung mga oras na magkasama kaming magla-lunch break, magkakape o lalabas ng opisina. Mula din noon ay madalas na ang pagtawag at pag-text niya sa akin. Kaya lang papadudot kapag hindi ako nakakapag-reply kaagad ay naiinis siya at mainit na kaagad ang ulo niya. Kapag nagkataong sinagot ko naman ang tawag niya ay siguradong magkakagulo na papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot napansin ko ang biglaang pagbabago ng ugali ni Rean habang tumatagal. Sanay ako na palagi siyang malambing at kalmado pagkasama ko o kausap sa cellphone. Pero malate lamang ako ng kaunti sa date namin ay galit na kagad siya sa buong oras na magkasama kami. Hindi na rin siya madalas na pumupunta sa bahay namin kapag wala kaming pasok sa trabaho. Gusto niya na lumabas na kaming dalawa lamang ang magkasama. Pero ang pinakaayaw ko sa pagbabago ng ugali niya yung pagiging seloso niya. Palagi niyang sinasabi na siguro raw may iba akong kasamang lalaki kaya hindi kaagad ako nakakasagot sa mga tawag niya. Na baka raw may iba nang pumoporma sa akin sa opisina namin kaya parang nanlalamig na ako sa kanya. Hindi naman talaga ako ang nagbago. Si Rean ang nagbago. At hindi ko alam kung saan niya kinukuha ang ideya na pwede ko siyang iwanan at ipagpalit sa iba. Pakiramdam ko tuloy noon ay unti-unti nang nawala yung Rean na una kong minahal at nakilala papadudot. Tapos ka na mag-lunch? Oo, nandito na ako sa station ko. Ano nang ginagawa mo ngayon? Nakaupo lang habang kausap ka. Hindi nakabukas Facebook mo sa computer mo? Hindi, kasi alam mo naman na bawal yun dito sa opisina. Marami namang gumagawa nun kahit alam nilang bawal eh. Hindi ako ganon at alam mo yun. Kapag bawal dito sa opisina, hindi ko talaga ginagawa. Okay, fine. Huwag ka na magalit. Nagtatanong lang naman ako. Alam ko naman kasi kung saan papunta yung tinatanong mo. Wala akong ibang kinakausap o chinachat na lalaki kung yun ang nasa isip mo, okay? Wala akong sinasabing ganyan. Pero yun ang nasa isip mo. Hindi ah. May takot-takot na may kailangan ako. Balik na rin ako sa loob ng office kasi matatapos na rin lunch break ko. Marami pa akong tatapusing trabaho. Okay, sige. Anak, ha? I love you. I love you too. Tignan mo, hindi ako nagsisinungaling. Hindi dito, panoorin mo.
sobrang nabusog ako sa kinain kong lechon kawali at chop suey. Buti na lang maaga pa at may time pa ako mag-Facebook dito sa computer ko. Ay, oh, lalim nun ah. Anong problema? Wala naman. Wala naman, pero munti ka nang lumabas sa bibig mo yung bituka mo sa lalim ng buntong hininga mo. Parang aywan to. Ano ba yun? Sabihin mo na kasi sa akin. Sige, hindi na ako mag-Facebook dito sa PC ko at makikinig na lang ako sa'yo. Wala nga yun. Sige na, magpaka-busy ka na lang dyan. Paano ako magpapaka-busy kung binibitin mo ako sa kwento mo? Uhulaan ko na lang. Si Rhea na naman yan, no? Ay, oo eh. Sabi ni... Ano na naman bang problema sa kanya? Sa totoo lang kasi, madalas hindi ko na siya masyadong nagigets. Habang tumatagal, parang nagiging paranoid na siya sa relasyon naming dalawa. Paano paranoid? Palagi niya akong pinag-iisipan na may kinakausap na ibang lalaki. Time to time, gusto niya, ina-update ko siya sa mga ginagawa ko at nagagalit kaagad siya kapag may nakita siyang lalaki na nagla-like ng mga post ko sa Facebook. Ang masama pa doon, ako yung inaaway niya. Never ka namang nagloko sa relasyon ninyo? Bakit siya nag-iisip ng ganyan? Hindi ko nga alam kung saan niya hinuhugot yung mga pinag-iisip niyang yun sa akin. Kinausap mo na ba siya tungkol dyan? Oo, ilang beses na. Ilang beses na nga rin kami nag-away pero sa huli, siya rin naman ang nagsusorry. Okay lang naman sa akin kasi alam mo naman na mabilis ako magpatawad. Ang ayoko lang kasi, yung paulit-ulit na nangyayari sa relasyon naming dalawa. Mahal mo pa ba siya? Oo naman, mahal ko pa si Rean. Hindi ko naman pilit na ayusin ang relasyon namin kung hindi ko na siya mahal. Pero nahihirapan ka na, di ba? Ay, Naira, ikaw na ang nagsabi noon na ayaw mong maging kagaya ng mama mo na minsang nagpakamartir sa pagmamahal. Hindi ko naman pinapayo na hiwalayan mo na si Rhea. Pero pag-isipan mo sanang mabuti yung mga desisyon na ginagawa mo. Hindi pwede na paulit-ulit kang nagpapatawad, pero paulit-ulit ka rin namang nahihirapan at nasasaktan. Papadudot, nung una akala ko ay naninibago lamang si Rean sa sitwasyon namin na magkaiba na kami ng kumpanyang pinagtatrabahuhan. Na nasanay kasi kami na madalas magkasama kaya nagsimulang mag-iba ang ugali niya. Kaya lang kasi habang tumatagal ay nagiging mabigat na rin ang mga salitang binibitawan niya sa akin. Napagsasalitaan niya ako ng masasakit at hindi magandang bagay lalo na kapag nagagalit siya. Sinasabi niya na kaya raw siguro ramdam niyang nanlalamig na ako sa relasyon namin dahil nangangati na ako na palitan siya. Na malandi raw akong babae at hindi na ako kontento sa kanya. Minsan kapag napupuno na ako at umiiyak ay magsusorry na siya sa akin. Sasabihin niya na mainit lang daw ang ulo niya, na pagod lang daw siya at kung ano pang dahilan. Kaya niya nasabi ang mga bagay na yun. Ilang beses ko siyang pinagbigyan at pinatawad. Tinanggap ang mga paliwanag at pagsusori niya. Kahit na ang dami ko nang nakikitang red flags sa kanya. Pilit ko pa rin inaayos ang relasyon namin, mahal ko kasi siya. Kaya hindi ko siya mabitawan noon, Papadudo. Kumusta na ang pakiramdam mo? mas okay na kaysa kahapon. Mabuti naman. Kasi nag-alala ako sa ilang araw na hindi mo pagpasok sa trabaho. Akala ko nga COVID na. Buti na lang nag-negative ang antigen test ko nung isang araw. Ikaw naman kasi masyado kang babad sa trabaho eh. Ang dami rin kasi nating overtime nito mga nakaraang linggo. Tambak ang mga report na kailangang i-audit. Pero pwede ka namang mag-pass muna sa overtime. Lalo na kapag alam mong pagod at puyat ka na. O kapag pinaparamdam na sa'yo ng katawan mo na hindi mo na kaya. Nahihiya kasi ako kapag mandatory yung overtime. Lalo na tenured quality analyst ako. Kaya tayo eh, nahihiya ka sa mga boss pero sa katawan mo hindi. Kunting pahinga lang naman ang kailangan ko. Baka sa Monday, makapasok na ako sa opisina. Basta wag mong pipilitin na pumasok kung hindi mo pa kaya, okay? Baka mamaya ikaw ang bawian ng katawan mo. Oo, salamat sa paalala, Karil. Teka lang, may kumakatok sa pinto. Buti dyan ka lang sa sala nakahiga. Oo nga eh.
nyo, kaya pumasok na rin ako. May dala nga pala akong lugaw dito. Salamat. Halika, pasok ka. Doon tayo sa dining table para malagay ko sa mangkok yung dala mong lugaw. Mas okay na ang pakiramdam ko ngayon. Hindi to COVID. Nag-negative ang result ng antigen test na ginawa sa akin nung isang araw. Kaya sa Monday, baka pwede na akong pumasok ulit sa trabaho. Tinatawagan kita kanina bago ako kumatok sa pinto nyo. Bakit hindi kita makontak? Ah, kausap ko kasi si Karel kanina. Siya yung sumalo ng mga report na kailangan ko i-audit sa opisina. Nangumusta lang. Tapos sinabi niya rin sa akin na, Si Karel talaga ang kausap mo, yung bago. Aray, Ryan! Nasasaktan ako, bitiwan mo braso ko! Adak, kita Sa tayo, akin ang di ba? totoo. Sino kausap mo kanina? Si Karina nga! Ano yung sinungaling sa Gawa, akin? wala mag- Sino ba talaga kausap mo? Ay, Sabihin mo na. Nagsisinungaling sa'yo, bakit ko naman gagawin yun? Kasi alam ko, nakatingkati ka nang ipagpalit ako sa ibang lalaki. Ryan, ayan ka na naman! Wala nga akong ibang lalaki, kaya bitawan mo ng braso ko kasi nasasaktan na talaga ako! Umamin ka na, Lyra. May kausap kang ibang lalaki sa cellphone kanina, kaya nung tumawag ako, busy ang line mo. Kung gusto mo kunin mo sa salang cellphone ko, i-check mo ang call history para matahimik ka na dyan! Huwag mo akong inuuto. Sigurado ako na na-delete mo na sa phone mo yung mga tawag yun ng lalaki mo. Doon ka naman magaling, di ba? Ang gago ng mga kalokohan na ginagawa mo. Alam mo rin, pagod na ako sa'yo! Paulit-ulit ka na lang ganyan! Hindi ka ba nagsasawang pag-isipan ako ng masama kahit wala naman talaga akong maling ginagawa? Walang mali. Talaga? Eh bakit nakikipaglandian ka pa sa lalaki nag-comment sa isang picture mo? Nag-thank you lang ako kasi binati niya ako nung birthday ko! Napakakitid talaga ng utak mo! Tsaka binlock ko na yung dating kaklase ko na yun, di ba? Kasi pinablock mo na siya sa akin. O tapos ngayon, ano bang gusto mong gawin ko, ha? I-block lahat ng mga kaibigan ko sa Facebook? Huwag na ako mag-social media? Ikaw na lang ang kausapin ko kada minuto ng buhay ko? Rhea, nakakasakal ka na! Alam mo ba yan? Nakakasakal ka na! Patulog lamang sindi ni Mama noon ang pagbabago ni Rean. Dati kasi kapag pumupunta ito sa bahay ay palagi nagtatagal si Rean, lalo na kapag nagkwekwentuhan sila. Pero sa ilang buwan na lumipas ay halos pagbati na lang ang ginagawa nito sa kanila ng mga kapatid ko. Hindi na gusto ni Rean ang nagtatagal sa bahay namin. Good day for a date. Bad day for kate. Makadandruff yan. Mag-new Head and Shoulders every day. So you're up to 100% dandruff-free every day. Head and Shoulders. Minsan din ay nakita ni Mama na nagtatalo kami ni Rean sa may gate. Yun ang time na pinuntahan niya ako sa bahay para awayin. Dahil nagsiselo siya sa dati kong kaklaseng lalaki na nag-comment sa picture ko sa Facebook. Nag-thank you lang ako pagkatapos niya akong batiin ng happy birthday. Pero sinabi kaagad ni Rean na nakipaglandian ako sa lalaki na yon. Dumating pa sa point na gusto niyang i-block ko na ang lalaki hanggang sa bigla na lamang niya akong sinigawan. Doon na lumabas ng bahay si Mama para itanong kung bakit nag-aaway kaming dalawa. Nag-deny naman ako at sumagot na wala kaming problema, Papa Dudut. Nang makalis si Rean, pagkatapos naming magkaayos ay kinausap ako ni Mama at kinumusta ang relasyon naming dalawa. Nagsinungaling ako at sinabing ayos lang ang lahat. Ang sabi ni Mama, sana raw ay matuto akong bumitaw kapag ramdam ko na masyado ng mabigat ang mga nangyayari. Papa Dudut, ganun pala yun. Kahit nasasaktan ka na at nabibigatan sa sitwasyon, hindi ka basta makakabitaw lalo na kapag sobrang mahal mo na ang isang tao. Kasi physically, mentally at emotionally, ilang beses na akong nasaktan ni Rehan. May mga oras na nakakaladkad niya ako kapag nagagalit siya, minumura ako sa tawag at minimessage ng masasakit na mga salita. Pero lahat yun ay tiniis ko kasi mahal ko siya. At umasa ako Joy, open mo man, magiging Joy. maayos pa rin ang lahat. Pero may mga bagay talaga na dapat sa umpisa pa lamang ay binibitawan na natin. Papadudot na uwi sa pisikal na sakitan ng pag-aaway namin ni Rehan ng araw na yun. Naalala ko pa na sinabi ko sa kanyang nakikipaghiwalay na ako dahil pagod na ako sa ugali niya. Tinalikuran ko na siya pero
bigla niyang hinablot ang buhok ko kasunod ang malakas na sampal na nagpadilim sa paningin ko. Nagising na lamang ako na nasa ospital na ako at masakit ang ulo ko. Nasa tabi ko noon si Mama na halos maiyak nang makitang gising na ako. Nawalan pala ako ng malay matapos akong masampal ng malakas ni Rean. Sa sobrang lakas ng puwersa ng sampal niya ay tumama ang ulo ko sa pader. Si Rean Pangaraw ang nagdala sa akin sa ospital nang makita nitong dumugo ang ulo ko. Kaagad niya ring tinawagan sina Mama para puntahan ako. Naging maayos naman kaagad ang kalagayan ko at nakalabas ng ospital. Nang makauwi ako sa bahay, nasa labas si Rean umiiyak habang humihingi ng tawad sa akin, Papa Dudut. Kinausap ko siya ng maayos kahit gusto na siyang paalisin ni na Mama. Sinabi ko kay Rean na kaya ko siyang patawarin pero sa pagkakataon na yon, kailangan niya na akong palayain. Ilang beses pa siyang nagmakaawa, umiyak at humingi ng isang pagkakataon para sa relasyon namin. Pero ayoko na. Pagod na ako. Pagod na akong makita ang sitwasyon na kinasadlakan ni Mama noon sa sarili ko habang magkarelasyon kami ni Rean. Kaya ako naman ang nakiusap sa kanya, nakiusap na palayain niya ako. Sa huli, Papa Dudut, ay nagkaroon kami ng maayos na closure ni Rean at natanggap niya rin ang pakikipaghiwalay ko sa kanya. Ang sabi ko noon ay ayoko maging kagaya ni Mama. Pero kapag talagang nandun ka na sa sitwasyon na yon, ay mabubulag ka na lamang at mamamanhid sa sakit dahil sa pagmamahal na nararamdaman mo. Pero okay na rin yon. Ang mahalaga ngayon, mas natuto na akong ingatan, piliin, at mas pahalagahan ang sarili ko. Maraming salamat po sa oras para mabasa itong sulat ko, Papa Dudut. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Lyra. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmx. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Pa, okay lang po ba kayo? Oo naman na. Bakit mo natanong? Salubong po kasi yung kilay nyo eh. Nakakunot din yung noon ninyo, kaya akala ko may masakit sa inyo eh. Sa ngayon, wala pa ulit. Pero kanina, masakit tong binti ko. Ganun po ba? Hirap naman yan, pa. Pero okay na po ba kayo ngayon? Hindi na po ba masakit? Hindi na. Komportable na ako sa pagkakahiga ko. Kanina kasi, hinaharap ko yung gusto kong posisyon kaya medyo napagalaw ako. Huwag na po muna kayong gumalaw masyado para mabilis kayong gumaling. May bali pa yung balakang ninyo, pa. Hindi lang po yung binti ninyo ang problema. Oo nga eh. Oh, gising ka na pala, Joey. Dayanara, bakit nandito ka? Di ba sabi mo mag-apply ka ng trabaho ngayon? Ipagpapabukas ko na lang po yun, ma. Tsaka gusto ko pong bantayan si Papa kaya hindi mo na ako umalis. Nandito naman ako ah. Ako na lang magbabantay sa papa mo. Maghanap ka na ng trabaho. Oh, sabi mo may interview ka dapat ngayon, di ba? Puntahan mo na. Sayang din yun. Ayoko naman po talaga dun sa company na yun eh. Kailang naman na nagsabi sa akin na mag-apply ako dun. Aba, pihikang ka pa. Pasalamat ka nga, sinabihan kita na hiring sila eh. Tapos ngayong interview mo na, sasayangin mo pa? Ewan ko ba naman kung anong utak meron ka? Kasi simula mo pa lang pero dami mo ng reklamo sa buhay. Hindi naman po sa nagrereklamo ako, ma. Ayoko lang po kasi talagang umalis kasi gusto kong alagaan si Papa. Wala namang mangyayaring masama sa papa mo kasi nga nandito naman ako. Hayaan mo na lang si Dayanara. Kung ayaw niya, edi wag. Marami pa namang ibang oportunidad. Anong
kung ayaw ay di wag. Di ka ba nakakaintindi? Sayang nga yung oportunidad. Kung gusto mo, ikaw na lang ang pumunta sa interview na yon. Aba, bakit ako? Mas lalong ayoko. Kaya nga huwag mo nang pilitin to si Dayanara. Tignan mo yung tsura niya. Halata namang ayaw niya, tapos ikaw, todo yung pamimilit sa kanya. Ay, Joey, hindi ko naman siya pinipilit ng todo. Ang akin lang kung anong trabaho yun nandyan na basong kaba na niya. Hirap dito sa anak mo masyadong choosy. Hindi naman po ako masyadong choosy, Ma. Ah, basta. Yun din yun. Choosy ka. Ayoko lang naman na mawalan tayo ng pera. Lalo ngayong hindi na makakapagtrabaho ang tatay mo. Kaya nga habang meron pa tayong ginagastos, pinaghahanap na agad kita ng trabaho. Ano bang plano mong gawin sa diploma mo? Itago sa baon? Aba sana hindi ka nalang nag-aaral. Sumusobra ka na, Salve. Anong sumusobra dun? Eh nagsasabi lang naman ako ng totoo. Hindi ganyan ang pagsasabi ng totoo. Dahil hindi mo na iniisip yung kapakanan at mararamdaman namin ng anak mo. Masyadong walang preno yung bibig mo. Kung nasasaktan ka pala sa mga sinabi ko, sana hindi mo hinayaan ang sarili mo na maaksidente. Hanggang ngayon, sana nandun ka pa sa barko at nagtatrabaho. Ma, tama na po. Ano ba? Sige! Magkampihan kayo ng papa mo! Kakampihan ko po talaga si Papa kasi grabe na kayo eh. Sa palagay niyo ba gusto ni Papa yung nangyari sa kanya? Kaya nga aksidente eh. Walang may gusto at hindi rin inaasahan. Pero kayo kung makapagsalita, parang wala kayong pakialam kay Papa. Sa sweldo lang niya kayo may paki. Na, hayaan mo na mama mo. Ganyan na siya kahit noon pa. Anong ibig mo sabihin, Joey? Na mukha akong pera? Parang gano'n na nga. Ay, lintik talaga kayo mag-ama. Diyan na nga kayo! Pinaiinit yung ulo ko! Pa, bakit naman ganun si Mama? Hindi ba niya naiintindihan yung sitwasyon? Ewan ko, nak. Pakiramdam ko tuloy, wala akong silbi kasi nandito ako sa bahay natin. Nakaratay. Imbis na sana, nagtatrabaho ko para may maipadala sa inyo. Wala po kayong kasalanan pa. Kaya huwag niyo sisihin ang sarili niyo. Pag gumaling po kayo, makakabalik na naman kayo sa pagtatrabaho. Doon na lang po muna tayo mag-focus sa pagpapagaling niyo. Papadudod kung ilalarawan ko si Mama ay masasabi kong may pagkabagastos siya. Mahilig din siyang magbida at magyabang sa mga kaibigan niya ng mga bagong gamit na binibili niya mula sa sweldo ni Papa. Tapos kaming mga anak ay madalas na tinitipid niya. Pangarap niyang may pagawa ang bahay namin pero hindi matapos-tapos dahil nauna niyang pagkagastusan ang mga luho niya. Hindi lang sila isang beses nag-away ni Papa dahil sa pagiging waldas niya. Maraming beses na pero sa huli si Papa pa rin ang pinapalabas na masama at maramot ni Mama. Kabaliktaran naman ang ugali ni Mama ang kay Papa. Nuknukan ang tipid yun sa sarili pero napaka Oy, mapagbigay ate ipon-punas mo pagdating taba sa akin. doon. Kaya nga nung nalaman niya na tinitipid kami ni Mama, sa akin na niya pinapadala ang allowance namin ng kapatid ko noon sa school at sa bahay. Bagay na ikinainit ng ulo ng nanay namin. Galit na galit siya at sinabing wala raw tiwala si Papa sa kanya. Kaya naman muling binalik sa kanya ni Papa ang pagpapadala, ngunit may mga kondisyon. Kasama na roon ang pag-iipon nila ng pera sa bangko na gagamitin pampuhunan sa negosyo pag umuwi na si Papa sa Pilipinas. Kaya lang nagkagulatan na lamang noong nalaman naming walang laman ang bank account nila. At hindi rin may paliwanag ni Mama kung bakit nagkaganon. Papa Dudu. Ipan mo di data, pengarugugit ang tabadom. Isin pa man Ulitin mo nga yung sinabi mo! Sabi ko, ayoko na sumampas sa barko. Gusto ko na lang dito sa bahay. Oy, Joey! Nababaliw ka na ba? Ano bang klaseng tanong yan? Para ka namang ewan kausap, Salvi. Matagal-tagal ko na rin pinag-isipan yun. Saka sa kondisyon kong to, malabo na akong makasampa pa sa barko. Sa edad kong to, hindi ko nga alam kung gagaling pa ako. 50 ka pa lang naman ah! Kung magkaedad mo nga dito sa atin, nagbabanat pa ng buto. Yung iba, mas matanda pa sa'yo. Tapos ikaw, nagkasakit ka lang na panghinaan ka na ng loob? Eh, ano plano mo sa buhay kung hindi ka nasasapa sa barko? Nakuha mo pa talaga magtanong.
kung hindi mo nilustay yung pera ko sa bangko. Ha? Sobra ka naman sa nilustay. Totoo naman na. Kasi kung nandyan yung pera, bakit wala ka maipakita sa akin? Dito ko rin naman sa bahay ginamit yung pera. Kaya wag mo nga akong paratangan na parang pinagnakawang kita. Bakit? Hindi ba? Sumasobra ka na, Joey! Oh, Ma! Tama na po! Huwag niyo nang awayin si Papa. Siya ang nangaaway sa akin. Narinig mo ang sinabi niya? Pinagbibintangan niya ako, ninakawang ko siya. Sa bibig mo nang galing yan at hindi sa akin. Saan ko naman gagastusin yung pera, Aber? Saan pa? Eh di sa mga luho mo. Sa mga mamahalin mong bag, damit at mga alahas. Huwag mo pakialaman yung mga yon. Regalo ko yon sa sarili ko. Bakit hindi mo na lang kaya ibenta yung mga yun para may pakinabang naman? Bakit ko naman gagawin yon? Para magkapera tayo. Lalo na ngayon na hindi na ako sasampa ulit sa barko. Kulang pa yung pera ng pagbebentahan ng mga yun sa pang-araw-araw natin. Tapos gamutan mo pa. Paano na lang din tong bahay? Hindi na natapos-tapos. Ma! Pwede ba tumigil na po kayo? Pera na lang ba talaga ang mahalaga sa inyo? Oo! Importante ang pera para mabuhay tayo. Nandito naman ako. Pag nagkaroon na ako ng trabaho, pwede na akong tumulong sa inyo ni Papa. Na, hindi ka naman namin inuobliga. Hindi! Inoobliga ko siya, Joey. Huwag mo naman bibihin niya anak ko. Matanda na yan. Kung ikaw kaya yung magtrabaho kaysa inuobliga mo anak natin. Bakit ko naman gagawin yun? Nakakapikon ka na kasi. Baka magsalita ka, akala mo ganun lang kadaling Joy, kumita ng tingnan pera. Palibhasa, hindi mo alam yung hirap Itubong ka. Joy, sakripisyo look at ng naman, pagtatrabaho Joy. sa labas. Kasi nandito ka lang sa bahay. Tumakti ka ng ate Ading mo. Nagpapalipas oras dito sa bahay, ah. Baka nakakalimutan mo. Inaasikaso ko yung mga anak ko. Si Kanto mang buggon. Sabi na tumigil na kayo eh. Hindi kita paghawakan ng cellphone. Tignan mo. Sa pera. Yung nanay mong gastador pagsabihan mo. Bakit ako lang? Kausapin mo rin yung tatay mong inutil. Papadudot, nalulungkot ako sa nangyayari sa pamilya namin. Lalo na sa mga balikat ko na atang ang mabigat na tungkulin na buhayin sina mama at papa. Nagsisimula pa lamang ako noon sa paghahanap ng trabaho pero grabe na yung pressure. Hindi rin nakakatulong papadudot ang laging pagreklamo at pagtatalak ni mama kay papa. Awang-awa na ako sa tatay namin dahil lagi siyang sinasabihan ni mama na walang silbi at inutil. Hindi ko lubos maisip kung bakit may ganong kasamang ina at asawa. Sa kabilang banda ay nagsika pa rin ako para makapag-apply ng trabaho. Kahit naman papaano ay may last pay pa si Papa na nakuha niya sa pinagtatrabahuhan niya. Kaya yun muna ang ginamit naming panggastos. Pero syempre kung anong higpit namin ang sinturon ay siya namang waldas ni Mama. Para siyang mababaliw kung hindi siya makakabili ng gusto niya. At kapag sinasaway siya ni Papa ay binabalik niya rito ang sisi at pinangmumukha naman niya na kasalanan nito kung bakit kami gipit sa pera at naghihirap kami ng dahil kay Papa. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, dahil nagsisimula pa lamang ako sa trabaho ay hindi ganong kalaki ang sweldo ko. Kaya nga natuto akong mag-budget para mapagkasya lamang ang kinikita sa mga pangangailangan namin sa bahay. Kasama na doon ang allowance ng kapatid ko sa eskwelahan na noon ay graduating na rin at para din sa gamot ni Papa. Kaya nga pag wala na akong maibigay kay Mama na extra money ay naghihimutok siya sa akin at pinagsasalitaan ako ng hindi maganda. Halimbawa na doon ay yung tinitipid ko raw siya, hindi ko na siya mahal at maramot daw ako sa kanya. Papadudot masakit para sa akin na makarinig ng mga salitang ganon mula pa mismo sa mama ko. Inaasahan ko kasi na maintindihan niya ang sitwasyon namin pero maling-mali ako. Kung tutuusin ay hindi naman kami umabot sa puntong wala na kaming makain. Meron pa naman, pero sadyang mapili lang si Mama sa pagkain at gusto niya laging masarap na katulad daw ng mga napapanood niya sa TV o nakikita sa social media na kinakain ng mga kumare niya. Kaya nga tuwing sweldo ko ay binibilhan ko siya pero ni minsan ay hindi siya nagpasalamat.
Minsan, madalas ay nagreklamo pa siya dahil nahuli raw ako ng bili at iba na ang craving niya ng mga oras na yon. Kaya nga, tinamad na akong pasalubungan siya kasi pinamumukha niya sa akin na hindi ko siya ma-spoil katulad ng ibang anak na mga kaibigan niya. Bunga noon ay lagi na lamang akong malungkot, bagay na hindi nakaligtas sa mapag-obserbang mga mata ng tatay ko. Kumusta ka naman sa trabaho mo, anak? Okay lang naman po, pa. Mabait naman po sa akin mga kasamahan ko doon. Tinuturuan nila ako kapag hindi ko alam yung gagawin. Tsaka lagi nila akong pinupuri kapag nagagawa ako ng maayos yung trabaho. Lalo tuloy akong ginaganahan na pumasok. Naalala ko, may ganyan din akong kasama noon sa trabaho. Bale, boss ko siya. Lagi niya akong pinupuri kapag maayos ang trabaho ko. Kahit pareho kaming lalaki, nalalambigan talaga ako sa kanya. Pero sa totoo lang, hindi lang naman siya sa akin ganun. Kasi mabait din siya at mahilig mamuri ng iba pa namin kasamahan. Kaya nga, kahit mabigat yung trabaho namin napapagaan dahil maayos siya makitungo. Sabi ko na nga, be, importante talaga na maayos yung mga kasamahan mo sa trabaho para maging maayos din pakiramdam mo habang nagtatrabaho. Oo, nak. Kaso, sigurado mamimiss niya kayo kasi hindi na kayo sasampas sa barko. Oo, pero sabi niya sa akin nung isang beses na nagkausap kami sa cellphone, bibisitahin niya ako rito sa bahay pag dumaong na ulit dito sa Pilipinas yung barko nila. Ganun po ba? Ayos yun! Para naman kahit po paano malibang kayo habang nagpapagaling. Na? Dumadyan ako makaki. Tumakke? Nalulungkot ako sa nangyari sa akin. Naisip ko kung hindi ako na-aksidente, baka kahit pa paano baka mag-extend pa ako ng kontrata sa barko bago ako tuloy magretiro. Kasi naman yung nanay mo kung sabihan ako ng inutil at walang silbi. Akala mo kung sino. Minsan gustong sumama ng loob ko sa kanya kasi nga, ang tagal ko rin nagpakahirap sa pagtatrabaho sa barko. Tapos siya, gastos dito, gastos doon lang ang ginagawa. Oh, kita mo, pati yung inaasahan kong ipusana niya mula sa mga padala ko, wala rin nangyari. Ewan ko nga po ba kay mama kung bakit siya nagkaganon. Ang hirap na niyang kasama dito sa bahay. Wala siyang ginawa kundi magsisigaw tsaka magparinig sa atin. Nasasaktan ako kapag pinaparinggan ka niya at sinasabihan na masasakit, anak. Kung ako kahit papano nasanay na sa kanya. Pero naaawa ko sa'yo. Natitiis ko naman po, pa. Pasok sa isang tenga, labas sa kabila. Para hindi ko masyadong damdamin. Pero kahit na, ayoko masanay ka na ginaganon ng sarili mong pina. Si Salvi talaga kailangan magbago. Ayos-ayusin niya tapos ang dila niya kasi masyado ng matalim. Kaya nga laking pasasalamat ko kasi nandito na kayo kasama namin. Kahit na hindi tayo katulad ng dati, yun bang madali sa inyong mabili yung mga luho namin? Ayos lang sa akin yun. Kasi magkakasama na tayo. Tutuparin pa rin naman natin yung plano yung negosyo. Kasi talaga pong pag-iipunan ko yun, pa. Talaga, anak. Opo, pa. Kaya nga po magpagaling talaga kayo. Salamat pero ayoko nang isipin mo yun. Baka lalo ka lang kasi mabigatan Ikaw na nga lang gumagastos dito sa bahay. Saka ikaw na rin nagbibigay ng alawas sa kapatid mo. Malapit na rin naman po siyang gumraduate. Nag-uusap na kami na pagtutulungan namin ang gastusin dito sa bahay para hindi ako mahirapan. Kaya ako na pong bahala sa negosyo nyo. Basta dapat pangako nyo sa akin na magpapagaling kayo, ha? Oo naman, ha. Salamat kasi kahit wala man ako maraming pera, meron naman akong mababait na mga anak. Para sa akin, kayo ng kapatid mo ang yaman ko na hindi matutumbasan ng kahit magkano halaga. Mahal na mahal ka namin, pa. Masaya talaga kami na magkakasama na tayo ngayon dito sa bahay. Kaya sana, kahit na ano pong sabihin ni Mama, huwag niyo po masyadong damdamin, ha? Hindi totoo yung mga yun. Gayahin niyo na lang ako, pa. Pasok sa isang tenga, labas sa kabila. Sabi ko naman sa'yo, sanay na ako. Pero pag naiinis ako sa kakatalak ng nanay mo, parang sa'yo gusto ko palpasin sa bahay natin. Mabuti pa nga po. Ikaw, ha? Suportado mo ako. Hindi lang po suportado, pa. Kakampi niyo pa ako. Papa Dudut, hindi ko na napigilang maglabas ng sama ng loob kay Papa. Hindi
para ipamukha sa kanya ang tulad ng mga sinabi ni Mama. Thankful kami ng kapatid ko na ligtas si Papa at kasama na namin siya. Kung tutuusin ay matagal-tagal na rin siyang nagtatrabaho sa barko bago nangyari ang aksidente. Maraming birthday namin ang kapatid ko na wala siya at maraming Pasko rin na malayo siya sa amin. Kaya kahit paano ay may comfort at saya rin na kasama namin siya sa bahay ngayon. Mahal na mahal ko si Papa. Siya ang madalas kong kausap pagkagaling ko sa trabaho at kahit na anong late ko nang umuwi dahil sa heavy traffic ay naaabutan ko pa rin siya sa sala habang nasa wheelchair niya at naghihintay sa akin. Minsan ay doon na siya nakakatulog kaya naaawa naman ako. Lagi niyang kinukumusta ang araw ko at pinakikinggang mabuti ang bawat detalye ng mga kwento ko. Nakikita ko sa mga mata niya na sabik siyang malaman ang nangyari sa buong maghapon ko. Pangit man yon o maganda. Kaya nga pagkatapos kong magkwento sa kanya ay gumaan ang dibdib ko. Lumipas ang isang taon ay nakagraduate na rin si Ricky at dalawa na kaming naghahanap buhay sa pamilya. Kahit paano ay may katuwang na ako sa responsibilidad. Kaya bahagyang gumaan ang mga dala-dala ko. Kung may nagpapabigat man ulit nito ay walang iba kundi si Mama at ang walang katapusan niyang pagrereklamo. Minsan papadudot na pag-usapan namin nila Papa at Ricky kung wala na ba talagang pag-asa na magbago si Mama. Kung umakto kasi siya, akala mo ay pinagdadamutan. Siya na nga yung walang trabaho sa amin, siya pa rin yung pinaka-magastos. Kaya nahirapan din kaming mag-ipon ng kapatid ko dahil lagi nangihingi si Mama. Hanggang sa nagdaan pa ang 7 taon. Meron akong inanunsyo sa bahay na agad na kinontra at tinaasan ng kilay ng nanay. Isa na na, duck shop. Hoy, nasa na ba yung kapatid mong yon? Sabi niya po malilate daw siya. Pero nasabi ko na sa kanya yung sasabihin ko sa inyo ni Papa. Ano ba kasi yon? Bakit kailangan kausapin mo pa yung kapatid mo? May kinalaman pa siya dito? Meron po, kasi miyembro siya ng pamilya natin. Saan ba yung sasabihin mo na? Ano po kasi, Pa? Ano nga? Suspense ka naman eh. Mahimik ka nga, Salve. Napakadaldal mong babae ka. Nagsalita, tahimik ko no. Oh, mag-aaway pa kayong dalawa? Sabihin mo na kasi yung sasabihin mo. Sinasayang mo lang ang oras ko eh. May pupuntahan pa kami maya-maya ng mga kumari ko. Ma, aalis na naman kayo? Oo! Ayoko rito sa bahay natin kasama yung pilantod mong tatay. Kaunti na lang talaga mahampas na kita ng tungkod ko. Sige, subukan mo. Baka pilaya pa kita lalo. Pa, huwag na po kasi kayong pumatol. Ma, huwag niyo na kasing awayin si Papa. Yung tatay mo kasi. Pasensya na, anak. Mabalik tayo doon sa sasabihin mo. Ano ba yon? Plano na po namin kasi magpakasal ng boyfriend ko. Talaga? Magandang balita yan kung ganon. Ano magandang balita doon eh pag kinasal yung anak mo? Bubukod na yan sa atin. O sino magbibigay ng pera paggastos dito sa bahay? Ano ba pinagsasabi mo eh? Kumikita naman yung tindahan na binigay sa atin ng anak mo, ha? Pero hindi pa rin sapat yun, no? Sa dami pa naman ng mga umuutang sa tindahan na yun na pagkahirap-hirap singilin. Madalas pa akong abunado dyan kaysa tumubo, kaya wala rin kwenta. Anong ibig mo sabihin? Hindi na pwede mag-asawa at bumukod si Dayanara? Kasi gusto mong buhayin pa rin niya tayo, ganun ba? Aba, bakit hindi? Mga magulang niya tayo. Kaya dapat lang na siya bumuhay sa atin. Baliw ka ng babae ka. Baliw na kung baliw, pero ayoko! Hoy, Dayanara, paano na kami ng papa mo? Kita mo namang maliban sa pagtao niya sa tindahan natin eh. Hindi na nakakapagtrabaho yan dahil sa kapansanan niya. Tapos gusto mo pa kaming iwanan dito sa bahay? Pero 33 na po ako. Gusto ko na po magkaanak at bumuo ng pamilya kasama yung boyfriend ko. Bakit kasi biglaan naman yung pagdedesisyon niyo ng ganyan? Ano pong biglaan? Inabot na nga po ko ng ilang taon bago kami naging desidido talaga eh. Pinagpaliban na namin to ng husto. Kaya sana naman po pagbigyan nyo na kami. Tama ka, anak mo.
sariling pamilya. Kaya huwag mo na siyang pigilan. Paano na nga tayo pag umalis na rito si Dayanara? Mabubuhay naman tayo kahit bumuod siya. Hindi ako mabubuhay sa kakarampot na kita ng tindahan natin, Joey! Hindi ko naman po puputulin yung pagbibigay dito sa bahay, Ma. Mag-aabot pa rin naman po ako kahit papano. Siguro hanggat wala pa kaming anak. Paano kung mabuntis ka kaagad pagkakasal nyo? Eh di automatic hindi ka na mag-aabot sa amin. ATM ba talaga ang tingin niyo sa akin? Hindi po ba pwedeng magkaroon din ako ng sariling buhay? Ang tagal-tagal ko nang inuna tong pamilya natin. Ngayon ang gusto ko ng pagtuunan ng sarili ko, nagkakaganyan kayo? Ayos lang sa akin na mag-asawa ka na, anak. Yung nanay mo lang talaga ang problema rito eh. Kung makapagsalita, akala mo mamamatay na sa gutom. Eh sa dami nga ng pwedeng kainin dito sa bahay, nasasayang na lang dahil ang arte-arte. Ako ba talaga maarte, ha? Please naman, huwag na kayong mag-aaway Napapagod na kasi ako sa kasasaway sa inyo eh. Ma, kinausap ko na si Ricky. Sabi niya, siya na raw po ang bahala rito sa bahay natin hanggat wala pa siyang pamilya. Wala pa naman daw siyang plano mag-asawa, kaya wala kayong dapat ipag-alala. Buti pa yung kapatid mo, iniisip kami ng tatay mo. Pero ikaw? Ha? Kanino ka ba nagmana? Napakadamot mo? Makasarili ka? Bahala ka sa buhay mo! Kahit mamaya magkasama ka na kung gusto mo! Hoy Salve, namumuro ka na talaga. Huwag mo ako pinagkakakausap! Inutil! Papadudot, pakiramdam ko talaga na mga panahong yon ay nakagawa ako ng malaking kasalanan samantalang gusto lang naman naming magpakasal ng boyfriend ko. Kung tutuusin ay 33 years old na ako noon, pero kung pagbawalan ako ni Mama, para pa rin akong teenager. Gusto ko na mag-umpisa kami ng pamilya ng boyfriend ko dahil hindi na kami bumabata pa. May lahi pa naman kami sa side ng nanay ko na hirap ng magkaanak kapag tumungtong na ng 30 anyos. Mabuti na lamang at sinuportahan nila Papa at Ricky ang plano ko kahit na naging resulta noon ay sumama ng gusto ang loob ni Mama. Pero hindi ko na lamang siya masyadong pinagtuunan ng pansin. Malungkot ako na tutulo siya sa pagpapakasal ko. Pero tinuloy ko pa rin ang matagal na naming plano ng boyfriend ko. Siyempre, nakabudget pa rin ang wedding namin para makatipid at invited lamang ang mga malalapit naming kamag-anak at mga kaibigan. Kaso, hindi pumunta si Mama. Pero masaya pa rin ako kasi nandyan sina Papa at Ricky. Pagkalipas ang isang linggo ay bumukod na ako. At kahit na malungkot na umalis ng bahay namin, ay nangako ako kay Papa na lagi siyang bibisitahin. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, masarap sa pakiramdam na nakakapanibago pala ang bumukod pero masaya naman kami ng mister ko dahil unti-unti na naming naisa sa katuparan ang plano naming pagbuo ng sariling pamilya. Thankful din ako sa kanya kasi hinintay niya ako. Ang hirap din kasi pag ikaw ang breadwinner ng pamilya. Parang wala kang karapatang unahin ang sarili mong buhay dahil meron kang binubuhay. Kaya nga malaking bagay ang pagkakaroon ng supportive na partner para lalong lumakas ang loob ko at hindi ako masiraan ng ulo. Lalo pa naman sa klase ng nanay na meron ako. Tulad ng pangako ko kay Papa ay dinadalaw ko pa rin siya sa bahay namin tuwing weekend. In fact, doon kami nagla-lunch. Kung tatanungin ninyo kung kumusta na kami ni Mama, malamig pa rin ang pakikitungo niya sa akin. Sinabi na lang ni Papa na hayaan ko muna at bigyan ng panahon para matanggap niya ang sitwasyon. Pero kapag hindi naman ako pumupunta sa bahay namin ay lagi ako nakikibalita sa kapatid ko sa mga nangyayari doon. At nalaman ko nga na napapadalas ang pag-aaway ni na Mama at Papa. Nagwo-worry na ako kaya naman kinausap ko na ang Papa ko nung isang beses na binisita ko siya sa bahay namin. At doon niya sinabi sa akin ang dahilan ng pagtatalo nila ng nanay ko.
po ba yung sinabi niyo, Pa? Oo, nak. May ibang lalaki ang mama mo. Huling-huli ko siya na madalas siyang kausap sa cellphone. Base sa kwento ng mama mo, mayaman daw yung lalaking nakilala niya sa kasino. Kasino? Nagkakasino si Mama? Oo. Kaya pala madalas nawawala yung benta namin sa tindahan kasi pinasusugal niya. Pero hindi naman po marunong magsugal si Mama. Saan po siya natutong magkasino? Malamang sa mga kumarin niyang masamang impluensya. Pero napaisip ako baka matagal na rin niyang gawain yun. Pakiwari ko, simula pa lang nung nagtrabaho ko sa barko. Hello, Sir Kaya nga, wala Pambansang siyang makikitang Lakay. pera sa bangko pag uwi ko. Hindi naman po siguro. Kasi madalas niya nung pagkagastusan mga mamahaling gamit niya. Pero wala na yung mga yun ngayon. Ano pong ibig niyong sabihin? Binenta niya na lahat para may pangsugal siya. Katulad ngayon, wala siya rito sa bahay. Malamang nandun yun sa kasino. Grabe naman po si Mama. Tapos nakuha niya pa manlalaki. Hi Ibig bang po, sabihin nun, kumusta? pinamumukha niya sa akin na kayang-kaya niya akong palitan dahil lang ganito ako? Hindi naman po siguro, Pa. Hindi naman nagbagong tingin sa akin ng mama mo simula nung mapilay ako. At kahit anong gawin ko para mapatunayan sa kanya na kaya ko pa rin magtrabaho, na may silbi pa rin ako sa pamamahay na to, wala pa rin saysay kasi hindi niya pa rin yun nakikita. Lagi lang yung bukang bibig, yung pagiging inutil ko. Huwag po kayong magsalita ng ganyan. Lalo na't hindi niyo naman po ginusto yung nangyari sa inyo. Tsaka, kahit may kapansanan kayo, masipag pa rin kayo, Pa. Sa totoo lang, bilib nga po ako sa inyo eh. Kaya huwag niyo pong pagsasalitaan ng masama ang sarili ninyo. Hindi ko lang mapigilan kasi nahihirapan na akong tiisin ng nanay mo. Imbis na tulungan niya ako para maging mabuti yung nararamdaman ko, dinadagdagan niya pa yung bigat sa dibdib ko. Buti na lang, nandiyan kayo ng kapatid mo. Kasi kung nagkataon na kaming dalawa lang ng nanay niyo, baka nasiraan na ako ng ulo. Tapos ngayon, dinagdagan niya pa yung atraso niya sa akin sa pagkakaroon ng ibang lalaki. Hindi na talaga siya nahiya sa akin, anak. Tama kayo. Sobra na si Mama sa mga ginagawa niya. Hindi na niya binigyan ng kahihiyan ng pamilya natin. Tapos, pinasus pa niya ang kasal ninyo. Hayaan niyo pa. Kakausapin ko siya pagdating niya. Baka mag-away lang kayo, nak. Mag-aaway po talaga kami kasi hindi nakakatuwa yung mga pinaggagawa niya. Iniisip ko lang na baka lalong mapalayo loob niya sa'yo pag nalaman niyang sinumbong ko yung panlalalaki niya. May karapatan naman po kaming malaman yon kasi mga anak niyo kami. Isang buong pamilya tayo kaya dapat alam din namin ang mga nangyayari sa inyo. Hindi naman porke bumukod na ako eh. Wala na po akong pakialam sa inyo dito. Siyempre, nag-aalala po ako sa inyo. Lalo na ngayon na gumagawa pala ng kalukuhan niya si Mama. Ay, ewan ko pa sa mama mo. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko sa kanya. Nasasaktan ako pero mas lamang yung pagod ko na pakisamahan yung ugali niya. Kaya hindi ko na lang di siya kinukumpronta. Kaya siguro iniisip niya na ayos lang sa inyo yung ginagawa niya dahil hindi kayo nagsasalita. Pero ako nang gagawa nun pa. Kakausapin ko si Mama at kung kailangan na makarinig siya ng mga hindi magagandang salita, hindi ako mangingimay para naman magtanda siya. Nakakapagod na siyang intindihin. Puro na lang problemang dala niya sa pamilya natin. Papa Dudut, hindi ako makapaniwala na meron pa palang ilalabas na mas masama ang ugali ni Mama nang malaman ko mula mismo kay Papa na may ibang lalaki siya. At hindi na siya nahiya dahil dinadala pa raw niya ang lalaki niya sa pamamahay namin. Wala namang magawa si Papa dahil lumpo siya. Kahit na nakakalakad siya sa tulong ng wheelchair at tungkod niya, mabibilang lang sa daliri ang mga hakbang na magagawa niya nang hindi siya napapagod. Sa loob kasi ng 10 taon ay hindi naman tuluyang gumaling ang baling binte at balakang niya. Kaya naman, nakadagdag-dagop yun sa pagsasama nila ni Mama. At dahil napuno na ako ay agad kong kinumpronta si Mama tungkol sa sumbong ni Papa sa akin. At nakakagulat lang na buong pagmamalaki niyang pinatotohanan sabay sabing ginagatasan lang naman daw niya ang lalaki niya. Dahil kulang daw ang perang binibigay namin sa kanya, kaya niya nagagawang kumabit. Kinilabutan ako sa katwiran ni Mama dahil napakabaluktot. Tapos ay hindi ko akalain na magagawa niyang gumamit ang ibang tao makuha lamang niya ang mga bagay na gusto niya. Para na niyang binenta ang dignidad niya kapalit ng pera. Ang sakit-sakit sa parte ko bilang anak na wala akong magawa sa kalokohan ng mama ko. Tapos mas doble yung sakit
dahil harap-harapan niyang iniiputan si Papa sa ulo. Kaya nga nung napuno na ako sa kanya, ay tinakot ko siya na pwede namin siyang idemanda dahil kasal siya pero may kinakalantaring iba. Sa kabila ng lahat ng napag-usapan namin ay hindi niya pa rin tinigilan ang pakikipag-ugnayan sa lalaki niya. Isang araw, isang pangyayari ang aktwal kong nasaksihan sa bahay namin nang dumalaw ako doon, Papa Dudut. Teka, Salve! Palabas! Lumayas ka na rito! Ma! Bakit niyo tinulak si Papa? Pa, ayos lang ba kayo? Ayos lang, nak. Medyo masakit lang itong balakang ko. Aalalayan ko na po kayo tumayo. Sige, anak. Salamat. Aba, biglaan naman ang pagdating mo. Pero buti na rin niya para masundo mo na yung tatay mong pilay. Ang kapal ng mukha mo, Salve. Mukha mo ang makapal. Naati mo na binubuhay ka ng mga tao sa paligid mo? Wala ka ng silbi sa pamamahay na to, kaya lumayas ka na. Bahay ko rin to. Kaya hindi mo ako mapapalis. Sa akin ako pangalan ng titulo nito, kaya wala kang habol dito. Bakit niyo ba pinapaalis si Papa? Dito na kami tignan ng boyfriend ko. Boyfriend? Oo! Akala ko ba hiniwalayan niyo na yung lalaking yun? Anong pinagsasasabi niyo nandito na kayo titira? Eh, bahay din namin to! Bahay ko lang to. May sarili ka ng bahay, di ba? Tapos sa akin to nakapangalan, kaya patitirahin ko yung gusto kong patirahin dito. Kaya magsasama na kami dito ng boyfriend ko. Hindi kami papayag, Ma! Wala ka magagawa. Desisyon ko yan. Total, hiwalay na rin kami ng tatay mo. Hiwalay? Anong pinagsasasabi niyong hiwalay? Nakipag-hiwalay na ako sa kanya. Kasi ayoko na siya makasama sa pamamahay ko. Tsaka hindi ko na siya mahal. Kaya hayaan niyo na lang ako na maging masaya. Gusto niyo maging masaya kahit na maging miserable si Papa? Anong klaseng asawa kayo? Yung klase ng asawa na hindi magtitiis sa pag-aalaga sa inutil na yan hanggang tumanda ako at mamatay. Mataas ang pangarap ko sa buhay. Alam mo yan? Sabi ko nga noon, pag natapos ng bahay natin, gusto ko namang sumama sa mga kumari kong magliwaliw sa iba't ibang lugar. Pero hindi ko magawa makalis dito sa Pilipinas kasi wala tayong kapera-pera. Kasalanan lahat to ng tatay mo dahil na-aksidente siya at tumigil sa pagtatrabaho. Eh di sana buhay rin na ako ngayon at hindi taga-alaga ng katulad niyang inutil. Kayo ang totoong inutil! Ano sinabi mo? Ang sabi ko, kayo yung totoong inutil dito at hindi si Papa! Napakabastos mo at walang modo. Kayo yung bastos! Ang kapal ng mukha nyo! Kinain na kayo ng kasakiman nyo para paalisin nyo si Papa! Tapos ang kapal pa ng mukha nyo na sumpatan si Papa at sabihang inutil! Eh kayo nga yung walang silbi eh! Hoy, Dayanara! Hindi kita pinalaking bastos! Mahadera ka, babae ka? Masusungal-ngal talaga kita! Anong pinalaking pinagsasasabi nyo? Hindi naman talaga kayo naging nanay sa amin ng kapatid ko. Tsaka, nagpapasalamat ako dahil hindi nyo ako pinalaki. Kasi kung nagkataon, eh tinagmana ako sa pagiging galit ninyo. Hindi ko mo na yung bunganga mo! Magsama kayo niyang tatay mong inutil! Umalis na kayo sa harapan ko! Mga buwisit kayo sa buhay ko! Mga sana! Papa Dudut, wala na kaming nagawa noong pinaalis kami ni Mama sa bahay. Ayaw na rin namang makisama sa kanya ni Papa kasi pagod na raw siya at nasasaktan sa mga pinaggagawa ng nanay ko. Kaya naisipan kong kasama na lamang siya sa bahay namin ng asawa ko. Tapos nung sumunod na araw ay nalaman kong pinaalis na rin ni Mama sa bahay si Ricky. Mabuti na lang at may kakayahan ng makarenta ng sariling mauupahan ng kapatid ko. Kaya hindi naging problema ang tutuluyan niya. Galit na galit kami kay Mama pero mas nangibabaw doon yung mga katanungan tulad ng paano niya nagawa sa amin ang mga bagay na yon. Samantalang kami ang pamilya niya. Ayaw na rin naman siyang ipatimanda ng papa ko dahil dagdag gulo lang daw yon. Sinabi rin niya na hayaan na lang namin si Mama sa kagustuhan nito. Kaya kahit labag sa kalooban namin ang kapatid ko ay sinunod namin ang desisyon ni Papa at nirespeto ang gustong mangyari ng tatay namin.
Tuluyan na kaming kinalimutan ng nanay namin, Papa Dudut, at kinalimutan na rin namin siya. Pero lagi pa rin siya ang naaalala ni Papa kaya madalas siyang malungkot. Wala naman akong magawa para mabawasan ang sakit na nararamdaman niya. Kasi sa tuwing nakikita ko siyang malungkot at palihim na umiiyak, ay nadudurog ang puso ko. Bilang anak, ayaw kong nasasaktan ng magulang ko. Pero wala naman akong magawa para maayos pa ang nasira naming pamilya dahil kay Mama. Kaya lang akala ko ay wala nang lalala pa sa sitwasyon. Pero pagkalipas lang ng 2 buwan, ay na-stroke ang tatay namin na naging dahilan para tuluyan na siyang kunin sa amin. Ang sakit-sakit mamatayan ng tatay. Habang sinusulat ko po ito, ay naiiyak pa rin ako. Hindi ko alam kung paano ilalarawan ang sakit. Kulang na lang ay mamatay din ako ng araw na yon. At magpahanggang sa ngayon, ay hindi ko pa rin tanggap ang nangyari kay Papa. Sinisisi ko pa rin si Mama na hindi man lang dumalaw sa puro at libing ng tatay namin. Kaya nga lalong nadagdagan yung galit at hinanakit ko sa puso ko para sa sarili kong ina. Alam ko naman na dapat matutuhan kong magpatawad pero sa ngayon kahit na anong gawin ko ay hindi ko pa rin mahanap ang pagpapatawad na yon sa puso ko. At sa nakikita kong ugali ng nanay namin ay yun bang mas pinagtatawanan niya na wala na talaga siyang pakialam sa amin ng kapatid ko. Sa kasalukuyan, Papa Dudut ay nagpapatuloy pa rin naman ang buhay namin ng kapatid ko. Kinakaya namin ang bawat araw kahit na wasak kami. Nami-miss pa rin namin ang tatay namin at kapag nakakaramdam kami ng kalungkutan ay masasayang ala-ala na lamang na kasama siya ang iniisip namin. Ipinagpapasa Diyos na lang din namin ang karma para sa aming nanay. Hanggang dito na lamang po ang sulat ko, Papa Dudut, at umaasa ako na sana'y mapili po ninyong i-ere sa inyong programang Barangay Love Stories ang kwento ko. Maraming salamat at God bless sa Barangay LS 97.1. Ang inyong forever nakapuso at kabarangay, Dayanara. Nagustuhan ang iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever! Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Ang pagmamahal ay nangangailangan ng malalim na pasensya at pag-unawa. Marami tayong isinasakripisyo at tinitiis para sa ngalan ng pag-ibig. Ikaw, kabarangay, hanggang saan ang kaya mong tiisin para sa pagmamahal? Dear Papa Dudut, ako po si Ramir, matagal na po akong tagahanga ninyo at palagi ko po kayong inaabangan sa Facebook tuwing alas 12 ng hapon. Lagi rin po akong nakangiti habang nakikinig sa mga kwento sa Barangay LS. Kaya po naisipan ko na ipadala na rin ang kwento ko sa inyo. Hindi ko na po mabilang ang love stories na narinig ko sa inyo. Kaya ngayon po ay gusto ko naman sanang ibahagi ang naging love story ko. Lumaki po ako sa isang maliit na isla sa Cebu. Medyo mahirap po ang buhay namin kasi ang tatay ko po ay isang welder at ang nanay ko naman ay naglalako ng isda. Tatlo po kaming magkakapatid. Pero yung dalawang kapatid ko po ay nasa Cebu City na at nagtatrabaho. Ako po yung naiwan dito sa isla dahil mas tahimik at mayapa po dito. Hindi kagaya ng syudad
na puno ng ingay at sobrang magulo. Pagkatapos ko pong makagraduate ng high school, nagtrabaho po ako sa isang bakery na 15 minutes ang layo mula sa bahay namin. Wala po kasi kaming sapat na pera para ipagpatuloy ko pa ang kolehiyo. At yung pinapadala ng mga kapatid ko ay sapat lamang sa mga gastusin namin sa bahay. Kaya naman po kinailangan kong magsikap at maghanap ng paraan para makapag-survive at makapag-ipon ako. Isa po akong baker, Papa Dudut. Tuwing madaling araw, pumupunta na po ako sa bakery para magtrabaho. Dito ko po nakilala si Ellie, yung katrabaho ko sa bakery. Ako po yung baker. Siya naman po yung nagbabantay ng mga paninda. Kadalasan kaming dalawa lamang po ni Ellie ang naiiwan kasi hindi naman kalakihan ng bakery na pinagtatrabahuhan namin ng panahon na yon. Si Ellie po ay nakapagtapos ng kolehiyo sa isang maliit na college dito sa isla namin. Pero kahit nakapagtapos na siya, ay napilitan pa rin siyang magtrabaho sa bakery dahil wala naman talagang ibang magandang opportunity dito sa isla. Kahit na hindi itong pangarap niyang trabaho ay hindi siya nagreklamo at patuloy na nagsikap para sa pamilya at sa sarili niya. Tuwing nakakausap ko po si Ellie, parang nawawala lahat ng pagod at problema ko. Hindi ko po nararamdaman ang hirap ng buhay kapag nandyan siya. Parang may magic po siya na nagpapagaan sa lahat ng bagay. Mas lalo po akong naging porsigido at mas ginanahang magtrabaho dahil po sa kanya. Kung ano-ano lang po ang mga pinag-uusapan namin ni Ellie. Minsan ay mga simpleng bagay lamang tulad ng mga nangyayari sa araw-araw sa bakery o kaya naman ay tungkol sa buhay sa isla. Pero hindi ko po akalain na unti-unti na palang lumalalim ang usapan namin, Papa Dudut. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay, at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Kapag mahal mo raw ang isang tao, ilang ulit kang magpapatawad. Kapag mahal mo raw ang isang tao, ay uunahin mo lagi ang umunawa. Ikaw, kabarangay, ilang beses ka bang magpapatawad at uunawa? Dear Papa Dudut, isang mapagpalang araw sa inyong lahat sa Barangay LS. Ako nga pala si Harold, 31 years old, at gusto ko lang magsumbong sa inyo sa nangyari sa relasyon ko. May nakarelasyon ako na mas matanda sa akin ng 5 taon, siya si Leia. Matagal ko ng crush si Leia bago ko pa siya ligawan. Naging magkakilala kami dahil sa dating pinagtatrabahuhan namin. Gusto ko na siyang ligawan, unang beses ko pa lamang siyang nakilala. Ang siya kasi niyang kasama, maganda rin siya at kalog talaga. Sa tuwing kasama ko siya, pakiramdam ko ay safe ako. Kakaiba siya sa lahat ng mga babaeng natipuhan ko noon, Papa Dudut. At kahit sabihin merong mas maganda sa kanya pero iba ang hatak niya. Marami nga ring nagkagusto sa kanya sa dating pinagtatrabahuhan namin. Hindi siya nababakante, yon ang problema ko. Kaya hindi ako makasingit na maligawan siya. Hindi siya nawawala ng karelasyon. Oras na malaman ng mga lalaking kakilala niya na single na siya ay biglang hahaba ang pila. Madalas ako ang huling nakakaalam na single siya kahit kami pa yung mas close sa isa't isa. Kaya madalas ako yung napag-iiwanan. Saka natatakot din akong ligawan siya dahil baka i-reject niya ako. Lalo't 5 taon ang tanda niya sa akin. Gayunpaman kapag tadhana na ang gumawa ng paraan para mapansin ka ng taong gusto mo, wala na silang laban kahit sino pa ang iharap mo. Sa wakas, nung natapos na ang relasyon niya, ako naman ang unang nakaalam na single siya. Niligawan ko siya at pinagbigyan niya ako. Maswerte pa nga dahil inaya niya akong mag-live-in dahil wala na rin siyang kasama sa apartment niya. Pumayag ako, Papa Dudut.
pagkakataon ko na yon para ipakita sa kanya na ako ang karapat-dapat para sa kanya. Harold! Harold! Bakit, Leia? Ano yun? Kanina pa kita hinahanap! Ilang beses kitang tinatawagan sa messenger mo, hindi ka sumasagot! Nasa kwarto natin yung cellphone ko. Iniwan ko ron kasi binababad ko yung mga damit mo. Para mabilis ko na lang malaban mamaya pagkatapos kong mamalengke. Dapat kasi kahapon mo pa binabad yung damit ko eh. Ayan! Nagmamadali ka na naman sa mga gawaing bahay ngayon. Sorry na po. Kahapon kasi nilinisan ko yung kwarto natin. Isa pa yan! Dapat nung isang araw ka pa naglinis ng kwarto natin. Ilang beses ko nang sinabi sa'yo na hindi ko na gusto yung amoy ng kwarto. Pero hindi ka nakikinig. Sorry talaga. Pero ngayon malinis na. Nag-spray pa ako ng Fabcon sa kama natin para mabango. Sintu-sintu ka ba? Bakit ka nag-spray ng Fabcon sa kama? Paano kung mangati ako? Hindi na mauulit. Sinubukan ko lang naman. Gusto ko kasi yung amoy ng Fabcon. Parang laging galing laundry shop. Mabango. Hindi mo na naman ginagamit ang utak mo. Ginagamit lang ang Fabcon sa huling panlaw at hindi sa mga tuyong tela. Hindi na nga mauulit. Buti sinabi mo yan. Hindi ko rin naman alam. Palitan mo yung bedsheet at yung punta natin. Ha? Ngayon na! Lahat ng inisprayan mo ng Fabcon. Ayoko magpantal-pantal dahil sa katangahan mo. Masusunod, ma'am. Ma'am, nangiinsulto ka ba? Uy, hindi ah. Ganyan lang ang tawag sa mga misis ng mga under the saya na mister. Ay di nangiinsulto ka nga. Feeling mo inaabuso kita? Ha? Ganun ba yon? Wala akong sinabing ganun. Biro lang naman yun. Sige, hindi na mauulit. Dami mo talagang kapalpakan! Inaayos ko naman po. Kahapon sabi ko huwag mo lagyan ng okra yung pinakbit na pinaluto ko. Pero nilagyan mo pa rin. Alam mo namang ayoko ng okra. Iniwalay ko naman yung okra bago ko hinain sa'yo. Gusto ko lang kasi ng okra sa pinakbit. Ako lang din naman ang kumain nun. Maski na! Inutos ko sa'yo na huwag lagyan kasi ayoko ng okra. Hindi ka pa rin nakinig. Oo, tinanggal mo nga yung okra bago ihain sa akin. Pero nai-imagine ko pa rin na may okra yon. Hindi nakakatuwa. Nakakawalang ganang kumain. Sa susunod, makikinig na talaga ako sa'yo. Huling beses na yun, nalalagyan ko ng okra yung pinakbit. Huwag ka rin magkakamaling bumili ng okra at itambak sa kusina, ha? Iyahampas ko talaga yun sa mukha mo. Yes, boss! Boss! Joke lang po yun. Di ba sinabi ko huwag mo akong bibiruin? Akala mo inaabuso kita? Okay, hindi na. Sorry. Hindi ka marunong makinig! Walang pumapasok sa utak mo! Ah! Aray! Huwag ka namang manuntok. Sakit tuloy ng braso ko. Ikaw talaga, iba ka kung maglambing. Ah! Tumatawa ka pa? Nakuha mo pang magbiro? Akala mo nakikipagbiroan ako sa'yo? Ha? Ah! Aray! Teka, tama na. Hindi na ako makakapaglaban ng damit mo kung mamamaga tong braso ko sa kakasuntok mo. Baka putulin ko pa yung braso mo sa pagbubuisit mo. Hmm? Ah! Aray! Tama na, Leia! Tama na! Lagi mo na lang akong Please, tama ginagalit! na. Masakit na eh! Aray! Leia! Tapusin mo yung labada! Nakailang suntok si Leia sa akin sa braso at sigmura bago siya tumigil. Kung hindi siya napagod at kung hindi nanakit ang kanyang kamao, baka hindi niya ako tinigilan hanggat hindi niya ako nakikitang nagva-violet na ang aking balat. Nabigla ako doon, iyon ang unang beses na sinaktan niya ako. Dinako na lamang sa biro pero nabigla talaga ako, Papa Dudut. Pagkatapos noon ay nagmadali na siyang lumabas ng bahay. Hindi nagpaalam kung saan siya pupunta. Galit pa rin siya. Siguro ay para magpakalma. Hindi ako kaagad nakabalik sa pag-aasikaso ng labahin ni Leia. Masakit pa rin kasi noon ang braso ko. Pinahiram ko na ng liniment para mawala kahit papaano ang pananakit, pero hindi yon umepekto.
Napansin kong nagpapasana ang braso ko. Hindi ko natuloy natapos pa ang mga gawaing bahay. Wala isipan pa rin sa akin kung bakit ganon ang inastan ni Leia sa akin. Yun ang unang beses na nakita ko siya na parang naging dragon. Nung magkaibigan pa lamang kasi kami ay napaka-sweet niya at masiyahin. Kaya nga ako nahulog sa kanya. Aaminin kong natakot ako sa ginawa niya, Papa Dudut, kasi parang ibang tao ang nakita ko noon habang sinusuntok niya ako nang paulit-ulit sa braso at sikmura. Gabi na noong pinagpatuloy ko ang labahan. Nabawasan na ang sakit sa braso ko kahit papaano. Pinagpaliban ko muna ang pamamalengke dahil hindi ko kayang magbuhat ng mabibigat. Saktong natapos ko ang mga labahan nang dumating si Leia. May hawak siyang yema. Nilapitan niya ako habang inaayos ang ginamit ko sa paglalaba. Tahimik lamang ako noon at pinakikiramdaman siya. Noong kinalabit niya ako ay napatingin ako sa kanya, Papa Dudut. Maamo na muli ang mukha niya. Parang bumalik na ang Leia na una kong nakilala. Kumain ka na ba? Hindi pa. Ikaw, Hindi pa rin. saan ka ba nagpunta kanina? Diyan lang sa tabi-tabi. Nagpawala ng galit. Sorry kung ginalit kita. Sorry din kung nasaktan kita. Pwede bang magbiro? Bakit? Gusto mo bang kumain ng pinakbet bukas? Ha? Kasi kulay talong na tong braso ko. Isaog na lang natin. Paborito mo ang talong, di ba? Huwag ka na magbiro ng ganyan. Nakonsensya na nga ako sa ginawa kong pananakit sa'yo eh. Ayos lang yun. At least ngayon, maamo ka na ulit. Saka nagsorry ka. Bihira kaya sa babae ang nagsusorry. Ang swerte ko naman. Sorry talaga ah. Nadala lang siguro ako ng emosyon ko. Tapos parating na rin ang dalaw ko kaya ayun. Okay lang yun. Hindi naman na masyadong masakit ang braso ko. Binabaran ko kanina ng yelo. Yun nga lang, hindi ako nakapamalengke kanina. Ayos lang ba? Ako na lang ang mamamalengke bukas. Mag-relax ka na lang dito. Sure ka? Pwede naman kitang samahan bukas. Hindi na. May kasalanan ako ngayon sa'yo kaya babawi na lang ako bukas. Ako nang bahala sa pamamalengke. Ako na rin ang magluluto. I-check mo ha. Baka aksidente kang makabili ng okra sa palengke. Naku, ayaw na kitang makitang magalit. Joke lang yun. Huwag kang magalit. Natroma ka na ata sa akin. Ni hindi mo na magawa magbiro. Kasi naman, kakatapos lang nung pananakit mo sa akin kanina. Pero bukas, okay na ako. Hindi na mauulit yung pananakit ko sa'yo, promise. Last na yun. Natuto na ako. Alam ko naman na nabigla ka lang talaga. Marami rin naman kasi akong kapalpakan na ginawa eh. Kaya gets kita. Kahit na. Mali pa rin ang manakit. Nakuha ko kasi to sa mga magulang ko eh. Hindi ko alam yan ah. Ano bang nangyari dati? Laging nagbubugbugan sina mama at papa noon. Nakikita namin magkakapatid yun. Tapos kapag mainit ang ulo ni mama kay papa, sa amin niya binubuntun. Binubugbog kayo ng nanay niyo? Oo. Kaya nga tinakas kami ng lola ko sa kanya para iuwi sa probinsya. Nadyaryo pa nga kami dati. Kaya naman pala, ang hirap ng pinagdaanan mo. Kaya siguro yung mga karelasyon ko dati, nanawa sa kakabugbog ko sa kanila. Kaya nila ako iniwan. Teka, binugbog mo rin mga ex mo? Kasi galit ako sa kanila. Kahit sa mga konting pagkakamali nila, nawawalan ako ng pasensya. Ang bilis uminit ng ulo ko. Ang bilis lang manakit ng kamay ko. Hindi ko rin alam yan. Pero sana, huli na tong pangbubugbog na ginawa mo sa akin ha. Kasi hindi to tama. Alam ko. Kaya nga nagsusorry ako ngayon. Aware na ako sa pagkakamali ko sa mga dating karelasyon ko. Hindi ko na yun uulitin sa'yo. Maswerte ako kung ganun nga. At maswerte ka dahil may peace offering ako sa'yo ngayon. Anong peace offering naman yan? Yema! Paborito ko to. Ito kasi madalas ang binibigay ni mama sa amin pag nagsusorry siya.
pagkatapos niya kaming bugbugin. Nilagay ni Leia ang yema sa palad ko at saka ako niyakap. Doon ay sinabayan niya ng iyak habang nagsusorry. Kahit ako ay nanghina sa iyak niya, papadudot. Nakaramdam ako ng awa sa kanya at hindi ko ma-imagine kung gaano kasakit ang pinagdaanan niya sa kamay ng mga magulang niya, lalo na sa kanyang ina. Hindi dapat sinasaktan ang bata. Mabilis ko lang napatawad si Leia at pagkatapos noon ay nanumbalik na muli ang masaya naming relasyon. Umorder na lamang siya ng dinner namin at sabay namin yung kinain habang nanonood ng TV. Hindi ko pa rin kinakain ang yemang binigay niya at gusto ko lang kasing merong paalala na kailangan kong protektahan si Leia mula sa trauma niya. Pero pinilit niya akong kainin yon sa palambing na paraan at kinain ko naman. Nakita kong masaya siya nung ginawa ko yon at hinalikan ko siya. Naging okay na talaga ang lahat. Kabaligtaran sa nakalakhang pamilya ni Leia ay masaya at mapagmahalang pamilyang nakag-isnan ko, Papa Dudut. Wala akong naging problema sa pagpapalaki at pag-aaruga sa akin ng mga magulang ko. Sa mga magulang ko rin natutunan kung paano ang tamang pagmamahal. Bata pa lamang ako, ang expressive na nila sa mga nararamdaman nila para sa isa't isa. Lagi naming nakikitang magkakapatid na magkayakap at nagsasabihan ng I love you sa isa't isang mga magulang ko. Pinakita nila yon sa amin para malaman namin sa murang edad na dapat ay ganon ang trato kapag nakahanap ka ng taong mamahalin. Nakita ko rin sa mga magulang ko kung paano nila suportahan ang isa't isa, Papa Dudut, kahit may mga pagkakaiba sila at may mga pagsubok na pinagdaraanan. Kaya yun ang plano kong gayahin sa relasyon namin ni Leia. Ipapakita ko sa kanya kung paano ang